day mga kahabi. Ngayon, dahil lockdown dito sa aming lugar because of COVID-19 pandemic, stay safe na lang tayo. At dahil doon, marami tayong gagawin. Nagawa tayo ng DIY Guppy fish tank na yari sa styrofoam at semento. Tara, umpisahan na natin. Let's go!
natapos na natin ang ginawa nating DIY guppy tank. Ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano ako mag-water change sa aking mga guppy glass aquarium tank. Tara, let's go! And let's do it! Habi. Tapos din ang mga task natin today. Salamat sa panonood. Yung nga pala, guys, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell to update you for my upcoming videos. Thank you. Bye.